Pangasinenseng OFW sa Lebanon nagmamakaawa sa kanyang panawagan na makauwi na sa bansa kasunod ng nangyaring pagsabog sa Beirut. Silipin sa report ni Russell Simorio. Nanginginig at halos umiyak sa kanyang panawagan ang 36 anyos na OFW sa Lebanon na humihiling na sana'y makauwi sa Pilipinas. Siya si Minerva Andres, natubong San Manuel, Pangasinan, halos isang taon ng domestic helper sa Beirut. Nagtamo siya ng mga pasa sa katawan dahil sa nangyari mga pagsabog sa Lebanon. Opo, kasi po, nung isang araw po, inuutosan po ako magbihis sa bahay. Ngayon po, ayaw ko po kasi nanginginig nga po ako at natatakot na po ako doon. Tulungan niyo pa ako makauwi. Ayaw ko na po talaga. Ipinakita niya sa GMA Regional TV Balitang Amianan ang epekto ng pagsabog sa kanilang tinutuluyang bahay. Dahil sa banta sa kaligtasan, ayaw na raw niyang makipagsapalaran sa ibang bansa at gusto nang makauwi sa Pilipinas para makasama ang kanyang pamilya. Hindi rin makatulog ang pamilya ni Minerva sa Pangasinan dahil sa sobrang pag-aalala. Sana raw ay mapakinggan siya ng gobyerno. Baka madisgrasya pa siya dun eh. Kaya gusto na rin po namin umuwi siya. Dito na lang maghanap buhay kung may mapatutukan. Ayon sa OWA, ginagawa nila ang lahat para matulungan ang mga apektadong OFW sa Lebanon. O talaga po naman na maa-assist yung mga affected workers. If they opted to na umuwi, mabibigyan naman po sila ng appropriate intervention ng ating government. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, Balitang Amianan.